Yun, mga bayaw. Welcome to Dino Boy TV. Ngayon, nandito tayo ngayon sa AG Cycle Nerds sa Santa Mesa, which is siya yung direct importer and supplier ng Shimano products, Maxxis products, at syempre Mountain Peak. Okay? Makikita mo ngayon dito sa harapan ko, bike check natin yung Rider X8 27.5. So tignan natin kung ano ang mga specifications, mga components, at iba-ibang mga pesang nakakapit dito. Alright, let's go! So ito yung Rider na X8. Makikita nyo sa frame nya, meron pa rin siyang mga welding dito na hindi na nakinis. So basically ito pa rin yung old school way ng TIG welding ng mga batalya. But still, makikita nyo, hindi na compromise yung durability ng batalya. Gusto ko sana ipakita sa inyo yung top tube pero natatakpan ng box kasi baka magasgas nitong clip eh. Pero ganun din yan, meron yan ditong ICR at tignan natin sa top tube. So ito ang ICR nya, dito lang sa left side. Okay? Pagdating naman sa down tube nya, meron din siyang kabitan ng battle cage dito. Makikita nyo, Rider. Ang sticker nya, ang ganda ng pagkakakabit. Maganda ang pagkakabuga ng pintura. Glossy siya. Glossy siya na black na may halo ng accent ng royal blue. Alright? Ganon din sa kanyang frame. Dito, ito yung size ng frame nya sa side na to. What else? Ang gulong nito kinabit ay Maxxis Ardent. So this is a 27.5 by 2.25. Alright? Sa kanya namang head tube. Ang head tube nito ay tapered type na. Tapered type. Bakit? Kasi mas masarap gamitin to ng cross country at saka pwede na rin trail ride. Kaya siya naka-tapered. Seal bearing na ang ginamit. Meron din sa kanyang fork. Stock pa to ni Rider. Meron na rin siyang lockout tsaka preload on the other side. Ano pa? Ang rim niya ay alloy na by Rider din. Nakikita nyo. Gumamit din siya ng shredder valve or American valve para sa kanyang pito. Ang kanya namang spokes and nipples ay 36 holes. Sa kanya naman po dito ang kanyang hubs ay stock pa ni Rider. Naka-hydraulic po ito. Naka-hydraulic na MT200. Kung makikita nyo. Ano pa? At itong kanyang shifters. Shimano na rin. Sa kanya naman po dito sa kanyang chain wheel at crank. So gumamit siya ng Donglu na 36 teeth. Tapos ano yan, pwede mong palitan yung chain ring nya. Natatanggal. Alloy na rin. 170mm ang kanyang arm. Sa kanya naman pedal, alloy ang ginamit na pedal pero hindi pa siya seal bearing, ball bearing pa siya. Alright? Pagdating naman sa kanyang chainstay, yan, makikita mo yung salitang X8. Yan yung model ni Rider. Ganun din, maganda yung finish ng pintura, very glossy. Pwede mo itong i-wax pag nakikita mong marumi na. At ito ay 1/12. Gumamit siya ng Shimano na sprocket na ang pinakamaliit na teeth ay 11, pinakamalaking teeth ay 50. Pangmalakasan na to, 12 speed. Kahit sa ibang universe, makakarating ka na rito. Tapos, yung RD nya, ganoon din. Gumamit siya ng Jore. Na RD, naka-big pulley to. Kung kala nyo, ito yung maliit na pulley. Ito yung 13 teeth na pulley. Alright? What else? Pagdating naman sa kanyang seat post. Yan, kanyang seat clamp ay quick release na. Pwede nang tanggalin. So, madaling yung matatanggal yung seat post at yung ayan po ang kanyang size ng kanyang seat post at seat clamp. Kung mababasa nyo, 31.6 siya na 300mm. Ito ay alloy na. 6061 alloy ang material na ginamit sa kanya. Pagdating naman sa kanyang bracket ng saddle, ang bracket ng saddle niya ay bakal pa rin yan, pero ito yung luwagan at saka sikipan ng seat post. Stock pa rin ang kanyang upuan,
So, gumamit naman to ng synthetic leather para sa kanyang material ng upuan. Kaya waterproof na. Maganda ang cushion niya na ginamit. Usually, ito yung mga ginagamit na cushion sa kotse. Upuan ng kotse. Kaya maganda. So, what else? Para sa bike na to, ang kanyang cockpit ay alloy pa rin. Na 6061. Ganon din sa kanyang stem. 50mm na stem. At ito ay naka negative 6 na degrees pababa. Alright? Alloy na yung ginamit sa kanya. So, para sa kanyang presyo ni Rider 27.5 X8, alam nyo ba kung magkano? Dito nyo lang mabibili yan sa AG Cycling Nerds Santa Mesa. Isang tumataginting na 17,800 lang. Quality, di ba? Quality na. Murang-mura pa. So ano sa tingin nyo mga bayaw? Pasok ba sa budget ang 17,800 na Rider X8? I-comment mo na yan para malaman natin kung ano ang pulso ng ating mga kapadyak. At kung hindi ka pa nagsasubscribe, subscribe ka na sa aking channel, Dinoboy TV, para updated ka sa lahat ng mga latest trends at mga iba't ibang mga items na pinapakita ko dito sa aking vlog. Alright? This is Dinoboy TV saying, peace out!